kayo. At tayo po'y umikot sa umaga pong ito. Kamayan at ngitian po natin ang bawat isa sa umaga pong ito. Welcome din po sa ating mga kasama sa live streaming. Pwede po kayo mag-comment at i-share po ang ating live streaming sa umaga pong ito. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything that makes the love. Smile, my brother, my sister, and everything give thanks to the Lord. Amen. Sa umaga pong ito, ihanda po natin ang ating mga puso at i-desire po ng bawat isa na maranasan natin ang presensya ng ating Panginoon. Amen. Dahil ang presensya ng Panginoon ay walang katulad. Sa presensya ng Panginoon na mayroong kapahingahan, mayroong kapayapaan, at patuloy nga, O Diyos, naisin ng bawat isa na ang puso ay maging malinis sa harapan ng ating Panginoon. To honor
umagang ito, Panginoon. Muli kami narito ng iyong mana, Panginoon. O Panginoon, aming mapapurihan at mapasalamatan sa mga oras na ito, God. Lord, salamat for God. Ang aming mga buhay ay aming pinagkakatiwala, O God, sa iyo. Lord God, kami po ay narito upang magpalinis sa aming mga nagawang kasalanan, O God. Mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Sinasadya man ito, hindi, Panginoon. Kami po ay patawarin mo, O God, upang kami maging karapat dapat sa iyong harapan, O God. Lord, salamat, Lord God, sa second chances na yung binibigay sa amin. Upang kami magbago, Panginoon. Kay tuwid ang aming mga pagkukulang, aming mga kamalian, O God. Lord, salamat, Lord God, sa kalakasan, O God. Every breath that I am take, Panginoon, yung binibigay sa amin, Panginoon. Salamat, Lord God. Ito yung na-acknowledge namin sa aming mga buhay, Panginoon. Lord God, alam po namin, Panginoon, apart from you, we can do nothing, Panginoon. Salamat, Lord God, sa buhay niyong pinagkakatiwala sa amin, O God. Yung aming magamit, nagpupuri at nagpapasalamat lagi sa iyo, Panginoon. Lord God, since us, Panginoon, from your glory to glory, Panginoon. Because Jesus Christ likeness, O God, na kami maging karapat dapat sa iyo, Panginoon, na magampanan namin kung ano man, Panginoon, ang yung tungkulin na inatang sa amin, O God. Salamat, Lord God, sa mga oras na ito, Lord God. Hindi aksidente kung bakit kami narito, Panginoon, upang ikay aming mapapurihan at mapasalamatan, Panginoon, sa mga oras na ito, O God. Lord God, sa magbibigay ng iyong mensahe sa umagang ito, Panginoon. Tulungan mo siyang ingatan, Panginoon. Gabayan mo siya, Panginoon, sa mga salita na iyong ihayag sa amin, Panginoon. Upang ito'y aming maging kalakasan, Panginoon, sa aming pang-araw-araw. Panginoon, alam po namin na hindi lang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa mga salitang namutayo sa iyong mga labi, O God. Thank you, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Pumuri ka namin, pinapasalamatan ka namin, O God. Ito ang aming samot dalangin sa tayong pangalan ng Jesus. Amen. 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 Sino po ang pumunta sa lugar na to na may bit-bit-bit-bit na papuri at pasasalamat sa ating Diyos? Amen. Kami po sa mga kasama namin sa live streaming, saan ka man nakatayo ngayon, tunay nga, sabay-sabay at sama-sama natin itaas ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise
Salamat sa ating Panginoon. Yes! Praise Him in the mighty heaven. Praise Him, the whole world praise Him. Praise Him in His awesome power. Praise His great and holy name. Praise Him, the whole world praise Him. From the rising of the sun, let His praise be heard. From the east to the west and the north to south, let everything praise the Lord forever. Let everything, my soul, praise the Lord. Come on, praise Him to our ready. Praise Him, oh Lord, praise Him. Praise Him in His awesome power. Praise His great and holy name. Praise Him, oh Lord, praise Him. From the rising of the sun, let His praise be heard. From the east to the west and the north to south, let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything, my soul, praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. For the last time. Praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the We continue to praise your name, Lord. We continue to worship your holy name, Almighty God. We believe that your presence is here. We believe that you are here, Lord. We continue to lift your name. We lift you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, we worship you, Lord. We worship you this place. Hallelujah. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world can satisfy. As you, as Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence, your presence is to me. Your presence, your presence is to me.
presence, Lord. Your presence is heaven. Oh, your Your presence is heaven to me.
once again. Lift our voice. Lord, Hosanna. Let a king lives it. Let our king lives it. Let a king. We give you the highest praise and honor. Glory to you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, Panginoon. Salamat. Dahil tunay, Panginoon, sinamahan mo po kami sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa iyong presensya na patuloy naming nararanasan, O God. Tunay, Panginoon, walang ibang maitaas, walang ibang maparangalan, mapuri, masamba, Panginoon, kundi Ikaw ang Diyos na nag-iisang Diyos sa aming buhay. Salamat, Panginoon, sa iyong pinamataas na papuri, pagsamba sa pangalan ni Jesus at ang magsabi ng Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God! Purihin ang ating Panginoon. Purihin ang ating Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Hosanna to the highest, no? Naroon ang sabi nga, He is the King of Kings, the Lord of Lords, na nasa ating kalagitnaan. Amen po ba? Nananampalataya po ba kayo? Amen. No, sapagkat ang sabi niya po, kung saan may dalawa o tatlo na nagkakatipon sa kanyang pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos sa umaga pong ito. Bago po tayo mag-aral ng kanyang salita, gusto ko lang po magpatotoo, no? Sa kabutihan, kadakilaan ng ating Panginoon. Amen. Praise God. Nung pong nakaraan, no, di ba kami po ay nagpunta ng Cagayan de Oro for our mission. At praise God sa katagumpayan ng mission na yon. Amen? At alam niyo po ba, pag uwi ko po dito, pero doon pa lamang, no? Nangangati na po ako. No? Nangangati na ako, no? At naroon na, talagang grabe po yung kate. At pagdating po dito, Monday yon, ay talagang lalo pa pong sumarga yung kate, no? Una po dito lamang sa aking kamay, no? Hanggang sa araw-araw, naroon po na sabi nga ay dumarami. Kaya ang dami ko pong parang pantal-pantal dito sa kamay, no, sa paa. Tapos may konti na rin po sa katawan. Pero naroon po yung sabi nga po ay panalangin, no? Sama-sama po namin panalangin, mga pastors. At ako po ay bilang sabi nga po nananampalataya sa kapangyarihan ng Panginoon. Talagang kiniklaim ko yon. I claim it, Lord. I claim it, Lord, no? At praise God dahil naroon po na, sabi nga po, sa concern ng ating po mga pastors, ng ating mga kapatiran, talagang naroon po na may mga nirecommend sila na mga ointment, kasi siyempre pag sa balat, ointment lang, no? Tapos, yung ini-intake, parang cetirizine lang yata yun, no? Praise the Lord. Sa Cagayan de Oro pa lang po, meron pong bishop na yung asawa niya, inanuhan ako na uminom ng cetirizine, binigyan ako, di uminom din po ako. Pero patuloy pa rin po. Pero praise God, kahit naroon po na, sabi nga po, grabe yung kate, minsan pinapalo ko na, in Jesus' name, no? At alam niyo po, mayroon pong mga nirecommend po sa akin at
naroon po na binili naman po namin yon. Alam naman natin pag yung ointment na pang ang mamahal. No, ang liit-liit lang po, merong 300 plus, merong 200 plus. Pero sabi ko, Lord, I claim it, no? Tinatanggap ko na po yung healing, tinatanggap ko na po, na sabi nga po sa inyong mga latay, ako'y magaling na, no? At praise God, minsan inaano ako ng kaaway. Nako, sa November ay sa 23 hanggang 26, Davao pa naman kayo. Baka hindi ka makasama. Di parang ganun po yung inaano. No? Pero sabi ko, Lord, hindi po. Kami po ay, sabi ko, makakasama ako sa mission na yon, no? Dahil patuloy po natin itong pinagpe-pray. At alam niyo po, praise God, na sabi ko, Lord, I know meron kang kaparaanan, Panginoon. Kasi yung pong binili namin na ointment na 300 plus, sa dami na ng pantal, dalawang lagayan lang, ubos na. Sabi ko, Lord, naku ang mahal-mahal. Sabi ko, hindi nyo kalooban na, sabi nga ay naroon na manakawan ako ng kaaway. No? At praise God, sa patuloy ko pong pananalangin, no? Lagi ako nagtatangs. At alam niyo po, biglang-bigla po, may nag-pop up po bigla sa, doon sa Facebook, parang advertisement, na ang sabi doon ay, mayroon ka bang kati-kati, ganun, tinignan ko po, at tinignan ko yung mga comments, talagang lahat positive. Sabi ko, maitry nga ito, no? At herbal po siya. Pero hindi ko siya tinignan, hindi po ako doon sa Facebook nag-inquire. Tinignan ko sa Shopee kasi alam ko pag sa Facebook mahal eh. No? Dahil nagbabayad sila ng advertisement. Kaya sinearch ko po sa at nakita ko po, grabe, napakamura. No? Napakamura, pero sabi ko, Lord, kasi pinaalala sa akin ng Panginoon nung yung isa ko pong anak noon na si Shelemaya yata, no, meron akong baby noon na nagsusuka, no, talagang suka ng suka, pero pinag-pray na namin yon, dineclare na namin ng healing, at naroon po na, dahil, although naroon po na kiniklaim namin yung minsan susuka pa rin. Kaya sabi nung biyanan ko, dali nyo na sa doktor, paano nyo na? No? Nito nga po nakaraan, yung mga anak ko, Papa, dali nyo na sa magpaano na kayo, gano'n, no? Pero sabi ko, Lord, you are my great doctor. Sabi kong gano'n. At alam nyo, naalala ko yon na nung ako po ay nagbibihis na para ipa-check up yung aming anak, bigla ko pong narinig yung boses ni Lord na, bumili ka ng candy, no? Tapos pasupsup mo doon sa bata, no? Kasi medyo nag-aano na nga po siya. At dali-dali ko po yung sinunod, no? At praise God, dahil noon po parang yung lemon na candy maliit, magkano lang yun noon? Parang 25 lang yata, o Praise God, dahil nung makaano po yung bata, wala na, natigil na. Kaya sabi ko, Lord, kiniklaim ko, ganun ang gagawin nyo. Murang-mura lang ang ibibigay nyo, Lord. Dahil sa dami na nitong pantal na ito, pag mahal pa yung ointment na bibiling ko, ay talagang mananakawan ako ng kaaway. At praise God, dahil nga nung mag-pop up yung yung parang advertisement na yon tungkol sa kate-kate, lahat na yata ng skin diseases nandoon na kayang-kaya daw. At herbal naman, I tried, no? Nag-try ako na naroon na umorder, no? At praise the Lord, pagdating po nung in-order kong yon, alam nyo, nakakadalawang pahid pa lang po ako, nawala yung kate, at praise God, ngayon, dati po, pag nakita nyo yung pantal-pantal na parang mga umbok-umbok, pag tinitignan talagang, rebuke ako na rebuke eh. Pero ngayon po, makinis na po, at naroon na parang yung na lang po nung pantal, Kaya purihin po ang ating Panginoon na sabi nga still our God is in His throne. Amen? Naroon ang ating Diyos, magpatuloy lang tayo, panghawakan natin ang kanyang salita, ang kanyang kapangyarihan, and God will make a way where there seems to be no way. Amen? Kaya sa Lord po, ang lahat ng papuri at pasasalamat. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. At sa umaga pong ito, tayo po ay naroon na darako na sa
Naalala ko kung kayo po ay may problem sa willing po ako magbigay sa inyo kasi umorder ako. Umorder uli ako. Dinamihan ko na yung order ko. At yung order na yun, kaya dinamihan ko, hindi para sa akin. Sabi ko, Lord, hindi ito para sa akin, kundi doon sa nangangailangan. No? Kaya magsabi lang po kayo, no? Praise God. At sa oras na ito, buksan po natin ang ating mga Bible. No? Tayo po ay mag-aaral na. Magsasalo-salo tayo sa dulang, no? Sabi nga po, sa inihanda ng Diyos sa bawat isa sa atin. At tayo po ay, buksan natin ang ating mga Bible, tumayo po tayong lahat. Sa aklat po ng Leviticus, chapter 6, verses 8 to 13. Ito po ang team verse na inilagay po ng Diyos sa puso po ni Bishop, no? At nais po ng Panginoon na ito'y dumaloy sa bawat isa sa atin. Hindi lamang po natin malaman, no? Kundi maranasan. Sapagkat ang ating pong Diyos ay Diyos ng karanasan, no? Hindi lang po siya Diyos ng kasaysayan, siya ay Diyos ng karanasan. Amen? Amen. Kaya sa oras pong ito, sama-sama po nating basahin, no? And the Lord spake unto Moses, saying, Command Aaron and his sons, saying, This is the law of the burnt offering. It is the burnt offering because of the burning upon the altar all night unto the morning, and the fire of the altar shall be burning in it. And the priest shall put on his linen garment, and his linen breeches shall he put upon his flesh, and take up the ashes which the fire had consumed with the burnt offering on the altar, and he shall put them beside the altar. And he shall put off his garments, and put on another garments, and carry forth the ashes without the camp into a clean place. And the fire upon the altar shall be burning in it. It shall not be put out, and the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order upon it, and he shall burn thereon the fat of the peace offerings. That's verse 13. The fire shall ever be burning upon the altar. It shall never go out. Amen. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang banal, buhay at makapangyarihan salita. Tayo po lahat ay umukot pumikit. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, ang Panginoon at ng mga Panginoon at Hari ng mga hari na ngayon po ay nasa aming kalagitnaan, nakaluklok sa kanyang trono, Panginoon, na Lord na nagawa sa pamagitan ng pagpupuri at pagsamba ng inyong mga anak. Dakilang Diyos, dalangin po namin ang inyong banal ng presensya, ang patuloy naming maranasan, at ang Santong Espiritu ang siyang magpaunawa sa amin ng lahat ng bagay. Sapagkat inaamin namin, apart from Him, we can do nothing. It is not by our might nor by our power, but by your Spirit alone. Lord, patuloy po ako nagpapakumbaba sa inyong harapan. Inaamin ko, Panginoon, wala pong akong sapat na karunungan o katalinuhan man upang ang inyong salita ay may pahayag na may kapangyarihan. Tanging kayo lamang, O Diyos. Hallelujah, makakapagpaunawa sa amin ito. Kayo ang nakakaalam ng Lord, ng capacity ng aming pangunawa, Panginoon. At alam ko po na walang isa man, O Diyos, na nasa lugar na ito na hindi nyo kakausapin, na hindi nyo imi-minister, O God, sapagkat kayo ang naroon, Panginoon, na Diyos na mahabagin at Diyos na kumakalinga at yumayakap sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat po ng marami. Inaangkin ko po na ang apoy ng inyong kapangyarihan ay amin pong mararanasan at ang apoy na ito'y mananatili hanggang sa inyong muling pagbabalik. Maraming pong salamat. Hayaan niyo, Lord, na ngayon pa lamang patuloy ka naming maitaas, maluwalhati at madakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Bakit parang ang tipid ng palakpak natin para sa ating Panginoon? Let's give our best clap of praise. Amen. Praise God.
Purihin po ang ating Panginoon, no? Sa umaga pong ito, no, naroon po na tayo po ay nagpapatuloy sa tema na keep your fire burning, no? Naroon daw po na kailangan magpatuloy na nag-aalab yung ating apoy, no? Yung apoy na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, naroon po na ang tema natin na how to keep the fire burning. Paano ba talaga naroon na magpapatuloy, no? Na ang apoy na yon na nanggagaling sa Panginoon ay, sabi nga po, mananatili. No? Hindi mamamatay kasi yun ang instruction eh. No? Sabi doon sa verse 13, kailangan keep the fire burning. No? Kailangan daw po ito ay laging magpatuloy na nag-aapoy. No? Sapagkat kapag po may apoy, ano po ang ibinibigay nito? Ito po ay nagbibigay ng init. Ito po ay nagbibigay ng liwanag. No? Ito po ay naroon na, halimbawa, katulad sa ating pagluluto, nagagamit ito. No? Napakahalaga po ng apoy. Pero sa umaga pong ito, nais ng ating Panginoon na maintindihan natin, maunawaan natin na ang apoy na tinutukoy po, no, ng salita ng Diyos na kailangan manatili o magpatuloy sa ating mga buhay ay ang apoy na nanggagaling sa ating Diyos na buhay. Amen? Hindi po yung apoy na literal, kundi yung apoy na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya, sa oras na ito, no, nung last Sunday po, naroon po na, sabi nga sa senior po ni Bishop, nalaman natin na yung altar ay yung ating mga puso, di po ba? No? Yung sa, noon po, ginagawa, no, na-assemble yung altar, na kung saan ay lalagay yung mga sacrifices, no? Pero ngayon po, nais ang ating Panginoon na maunawaan natin that the altar is our heart. Amen? No, ang altar po ay ang ating mga puso. At alam niya, nung Sunday na yon, no, ito po ay yung nag-speak sa akin. Kaya sabi ko, Lord, yan po yung isi-share ko sa next Sunday. No? Dahil nakita ko po dun sa, na ako po ang naka-assign ngayon. No? Kaya nga, kahit na, kasi nag-anniversary po, kahapon ang J-Blue Kalapan, yung main po natin, at praise God, napaka-successful po. Talagang inano ko po na hindi muna sumama. No? Kaya nag-message nga po sila Pastora Jonah na sabi niya, Pastora, na-miss ka namin, ngayon ka lang hindi namin nakasama sa anniversary, no? Pero praise the Lord dahil habi nga po, in everything there is a season, no? At merong mandate na nais ang Diyos na gawin natin, kaya we have to follow the instruction, no? Kaya sabi ko nga, na-miss ko rin kayo, pero ako kasi ang naka-assign sa Sunday service dito, no? Kaya next month naman, December, ay magkikita-kita rin kami. May anniversary din mangyayari doon. Ang J-Blue Bonbon naman, tsaka maaga yata yung mga Christmas party nila doon, no? Para daw habang nandun kami, mag-celebrate na kaagad sila. Praise God. Kaya sa umagang ito, ang isa sa nakita ko po na how to keep the fire burning, kung paano po naroon na talagang yung apoy ng kapangyarihan ng Diyos ay mananatiling naglalagablab sa ating mga puso. Nakita ko po ito sa aklat ng 1 Kings chapter 18. No? Sa aklat ng 1 Kings chapter 18. Ito po ay yung pagkakataon na kung saan dumating po sa punto, no, na sabi nga ay naroon po na ang namamayagpag noon ay ang mga propeta ni Baal, no? At ang naiwan na lamang ay si Elijah. Ang alam ni Elijah, siya na lang, pero meron pong isang man of God na kung saan ay itinago po yung ilang propeta, 100 prophets yata yung itinago. Pero sabi nga po ay doon kay Haring Akab, alam nila na si
si Elijah na lang, no? Pero praise God, no? Naroon po na buong tapang na humarap si Elijah, no? Na ang sabi nga kahit alam niya na parang siya na lang ang natitira, no? Naghamon pa siya, no? Hinamon na pa na sabi nga niya ay nais niya na ipakita ang kapangyarihan ng Diyos na kanyang sinasamba, no? Ang sabi niya doon sa hari, sabihin niyo doon sa mga propeta ni Baal, magkita kami doon sa Mount Carmel, no? At kami ay naroon na, sabi nga, mag-o-offer, magsasacrifice sa Diyos na aming naroon na sinasamba, no? Kaya makikita po natin, no? Ito po ay sabi nga, one way to keep the fire burning ay we must rebuild the altar so that the fire of God can fall. No, rebuilding the altar. Napakahalaga daw po na naroon na yung altar, makikita po natin ito mamaya, no, na we must rebuild the altar so that the fire can fall. At yun po ay ipinakita ni Prophet Elijah, no? Ni Elijah po na kung saan, yun nga, hinamon niya 450, no? Yung naroon na prophets ni Baal at siya ay nag-iisa at ang hamon niya, naroon na tayo ay pareho tayo mag-o-offer, no? At kung sino ang sumagot sa pamamagitan ng apoy, siya ang tunay na Diyos, no? Yun ang kanyang hamon. Yun ang kanyang hamon doon sa mga propeta ni Baal, no? At maging sa mga tao doon, sinabi niya, kung sino ang sasagot sa pamagitan ng apoy, no, sa sakripisyo na ihahandog, siya ang tunay na Diyos, no? At alam niyo po, binigyan niya pa ng binigyan niya pa ng partida yung mga propeta ni Baal. Ang sabi, sige, kayo na ang mauna, no? Kayo na ang mauna. Kaya ang ginawa noong mga propeta ni Baal, naroon na nagtayo sila ng altar. Pagkatapos noon, binalatan nila yung bullocks, no? O yung hayop na kanilang ihahandog, no? At naroon na naglagay sila din ng mga, ang tawag dito, kahoy sa ilalim, no? At pagkatapos, yun, nag-worship na sila, kung ano-ano na yung ginawa nila, no? Pero alam niyo po, lumipas sa maghapon, walang Diyos na tumutupok doon sa kanilang sakripisyo, no? At dahil doon, medyo nang asar pa si Elijah. Sabi niya, sigawan niyo yung Diyos niya, baka natutulog, no? Baka para marinig kayo. At dahil doon talagang yung mga propeta ni Baal, kung ano na ang ginawa, yung mga ritual, merong sinusugatan ng kanilang mga katawan, no? Para naroon ang kanilang, para patunayan na ang sinasamba nila ay tunay na Diyos. Pero alam niyo po, walang apoy na bumaba. Walang apoy na bumaba. Napagod sila, no? At pagkatapos noon, sabi ni Elijah, okay, it's my turn. No? Turn ko naman, sabi ni Elijah. At alam nyo, sabi ni Elijah sa mga tao, lumapit kayo. Lumapit kayo dito sa akin. No? Para makita nila talaga, no? Na walang sikreto, walang parang magic na gagawin siya. Wala siyang lihim na gagawin, kundi patutunayan talaga ng Diyos niya na siya ang tunay na Diyos sa pamagitan ng apoy. Kaya naglapitan yung mga tao. Alam niyo, ang ginawa ni Elijah, no? Kinukwento ko na lang po, no? Para medyo mabilis tayo. Naroon po na inumpisahan niyang i-rebuild ang altar. No? Inumpisahan niyang i-rebuild ang altar. No? Kumuha siya ng 12 bato, inayos niya, at pagkatapos po, no? Pagkatapos noon, kumuha siya ng mga kahoy at inayos niya rin yun in order. In order, hindi lang basta sinalpak na gano'n. Yung mga,
yung mga ano ni Baal, basta na lang yung ano, kumbaga wala man lang silang talagang effort na ginawa para ayusin yung altar, basta inano lang nila, no? Pero si Elijah po talagang naroon po na binigay niya ang kanyang lahat, no? Na sabi nga ay sa pamagitan ng pagsunod sa mga instruction, how to build an altar, dahil alam niya ang commandment ng Diyos, alam niya kung paano nag-build ng altar sila Abraham, nung i-offer na si Isaac, alam niya kung paano nag-build ng altar sila Moses, no? No, makikita natin na alam ni Elijah ang dapat gawin na commandment ng Diyos. Kaya yun ang kanyang ginawa, no? Talagang inayos niya yung 12 bato, symbolizing the 12 tribes of Israel. Tapos po yung mga kahoy, inayos niya in order. Tandaan natin, in order. Hindi lang basta isinalpak doon, inilagay niya. At pagkatapos po noon, naroon po na yung tawag dito, yung paligid noong altar, alam niyo po, ay hinukayan niya pa, no? Hinukayan niya pa yung paligid ng altar, no? At hindi lamang po 'yon, no? Pagkatapos niya pong mahukayan yung paligid, parang nag-ano siya ng ng parang maliit na drench ang tawag doon parang maliit na kanal doon sa paligid ng altar para ma-separate, no? Ma-separate kumbaga walang makalapit talaga kundi na yung At pagkatapos po noon, yung bullocks o yung animal na i-offer ay inumpisahan niya na naroon na sabi nga ay ayusin at ilagay doon sa altar, sa ibabaw ng altar. At nandun na po, no? Nandun na yung dugo nung iaahin na yun na bullocks, no? At hindi lamang po yun. Ang ginawa pa niya, sinabihan niya na lagyan niyo ng tubig, no? Binuhusan ng tubig. Binuhusan ng tubig, napakarami hanggang sa napuno yung paligid nung parang kanal na yon na kanyang ginawa, no? Na kung titignan natin, paano yun ang apoy kung may tubig? No, 'di ba? Hindi kayang anuhin. Pero pinakita doon ni Elijah na talagang sa Diyos nagmumula ang apoy, no? At pagkatapos po noon, nung maayos na ang lahat, alam niyo po, simpleng-simple lang ang panalangin na ginawa ni Elijah, no? Hindi na siya naroon na nagsisigaw, hindi na siya naroon na nagtatalon, no? Kundi siya ay nanalangin ng may pananampalataya, no? Panalangin na may pananampalataya na ang kanyang Diyos ay Diyos na sumasagot sa pamamagitan ng apoy. At kung atin pong babasahin hanggang sa 1 Kings chapter 18 hanggang 30, makikita po natin na sa kanyang panalangin, bumaba ang apoy ng kapangyarihan ng Diyos. Amen? No? Bumaba ang apoy para tupukin yung sacrifice na inialay ni Elijah. At praise God, nung makita po yun ng mga tao, ng mga propeta ni Baal, no? Yung po mga propeta ni Baal, nagtakbuhan, yung mga tao po ay naroon na lahat ay napayuko, no? At naroon na na-acknowledge nila na tunay na ang Diyos ni Elijah ay ang Diyos na buhay na tumutugon sa pamamagitan ng apoy. Amen? At praise God, sila mismo. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. No? Dito po, ang nakita ko ay, sabi nga po, in repairing our altar, no? Walang iba kundi ang ating mga puso. It takes time, no? Hindi ito parang bara-bara lang, no? Na kung saan ay naroon na minsan nangyayari sa atin na, Lord, let your will be done, no? Pero tayo wala tayong ginagawa. Pero makikita natin si Elijah may ginawa siya, no? Kaya naroon po na in rebuilding our altar, we must do something. No, we must do something.
Ano yung kanya mga ginawa? Talagang naroon po na yung 12, ang tawag dito, yung 12 bato ay inayos niya ng maayos, no? At pagkatapos po, yung mga kahoy, nilagay niya in order, no? At makikita po natin yung pong tubig at saka po yung dugo na nagsama dahil pinabuhusan nga niya ng maraming tubig. Yung altar na yon, alam niyo po, ang sumisimbolo po dito, ang tubig po ay sumisimbolo, no? Sa salita ng Diyos. Sa salita ng Diyos, no? At ang dugo naman ay ang banal na dugo ng ating Panginoong Hesus na nabus doon sa krus ng Kalbaryo na nagsabing, without the shedding of the blood, there is no remission of sin. No? Kaya alam niyo po, napakahalaga na sa ating pong pagre-rebuild ng altar, talagang mapuno, katulad po ng ginawa ni Elijah. Talagang pinabuhusan niya, pinapuno niya ng tubig. Gayon din po ang nais ng ating Panginoon. No? At hindi po mangyayari yan sa isang upuan lang natin. Hindi yan mangyayari sa isang atinan lang natin. Kundi talagang everyday, kailangan daw po ay mabuhusan ng tubig ang ating mga puso. No? Sapagkat naroon na ang tubig ang nagpapalinis. No? Kaya tingnan natin dito sa mga talata na nagsasabing ang tubig ang naroon na pala. Ayan. Ayan. Sabi nga dito, blood and water on the altar. Elijah demonstrated an old and vital truth. Without the shedding of the blood, there's no remission of sins. Then he soaked it with water, filling the very trench to the brim. What does the water speak of? It speaks of the word. The water speaks of the separation, the word of separation. The water separated Elijah, and the water separated Elijah's altar from the prophet of Baal's altar. No? Ang sabi nga dito sa Ephesians chapter 5, yan. Ephesians chapter 5 verse 26. Ang sabi dito, Christ loved the church and gave himself for it that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. He pours the water upon the sacrifice. No? What does he do with the sacrifice? He sanctifies and cleanse it with the word. No? Naroon daw po na yung sacrifice ay nilinis at sinanctify sa pamagitan ng tubig. Walang iba kundi ang salita ng Diyos. Kaya nais ng ating Panginoon talaga meron tayong gawin. No? Naroon na sabi nga, di ba, we must meditate the word day and night. No? Hindi lamang sinabing tuwing Sunday. Hindi lamang sinabing tuwing Bible study. No? Sabi nga po, kailangan daw we must meditate the word day and night. No? Para malaman natin kung ano yung nais at kalooban ng ating Panginoon. At ang sabi pa po dito, sa John chapter 15, ang sabi doon, now ye are clean through the word which I have spoken unto you. The water goes over us, now we are clean. No? At sa Psalms 119, when shall a young man cleanse his way? By taking heed thereunto to thy word. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. No, doon natin makikita na yung tubig na yon ay nagsisimbolo ng salita ng Diyos. Kaya isa sa paraan para naroon na sabi nga ay ma-repair natin yung ating mga altar, walang iba kundi ang ating mga puso, dahil napakahalaga po, no,
na ang ating mga puso ay mabantayan natin, no? Lagi nating kung merong tumutubong damo, no? Ay kailangan tanggalin kaagad natin. Huwag natin hayaan na ito ay, sabi nga po, ay makain ang ating mga puso. Dahil ang sabi nga po sa Jeremiah 17, na ang sabi nga noon, the heart is deceitful above all things. Who can know it? I, the Lord, search the heart. No? Ito daw po yung pinaka-greatest na sabi nga ay manlilin lang, no? Yung ating mga puso. Kaya kailangan lagi daw po natin itong babantayan. Lagi nating i-rebuild o aayusin, no? Para yung sacrifice na ating naroon na ino-offer ay mababaan ng apoy ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen? No, kaya napakahalaga po noon, no? At dito makikita po natin na nung mangyari na nga po 'yon na naayos na, napuno na ng tubig, ng blood ng Lord, no, yung sanctification, yung paglilinis, no, ito yung meaning nito. Doon sa sacrifice na inilagay, makikita natin na sa simpleng panalangin na may pananampalataya, makikita natin ang apoy ay bababa, no? Because our God is the consuming fire, no? He is the consuming fire, no? Kaya ngayon po ay darako tayo dito, no? Sabi nga, repairing the broken altar. Ano-ano ba yung no? Yung naroon na kailangan na i-repair. Na maaaring tignan po natin, baka dito tayo medyo sablay sa ating altar, no? Yung sa ating altar. Sabi nga dito, number 1, we must repair the altar of preaching. Anong ibig sabihin nun? No? Ano ibig sabihin ng repair the altar of preaching? Ikaw ba yung magpipreach? Ikaw ba yung mga ngaral? Hindi po. Ang ibig pong sabihin nito, no? Ang sabi nga, we must repair the altar by attendance. Ano ibig sabihin nun? Hebrews 10:25. Tingnan natin ang Hebrews 10:25. No? Sa Hebrews 10:25, ang sabi doon, not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. No? Marirepair daw natin yung altar natin by our attendance. Sa attendance saan? Sa Sunday service. No? Doon sa mga fellowship, no? Sa mga prayer meeting. Alam niyo po, nito pong nakaraang pandemic, talagang ang kaaway po ay gumagawa ng paraan, no? Talagang gumawa siya ng paraan na kung saan ay naroon po na ang apoy ng kapangyarihan ng Diyos ay matigil sa mga mananampalataya, no? Matigil sa mga mananampalataya sa pamamagitan ng anong paraan? Walang service, no? Di tayo maka-attend noon, di ba? Naroon na iyon ay pinaputol. Dahil nga doon sa sinasabing virus, no? At naroon na, praise God, dahil although nawala ng physical service, pero ang sabi nga po, yung talagang nag-aapoy, yung ang apoy ng Diyos ay nananatili sa puso, nagpatuloy pa rin to. At yun nga, nagkaroon tayo ng virtual service, no? At praise God dahil nung panahon pong yon, ay dahil po ang ating mga music ministers, no, yung ating mga ay taga rito lang po, talagang dire-diretso at naging halos araw-araw pa, no? Lalo pang nag-apoy, no? Kaya lang yung iba naman po, yung nga nanonood sa live streaming natin, hindi nila maranasan yung tunay na apoy. Bakit? No? Kasi maraming distraction, aminin natin at sa hindi. Di po ba? Na kapag tayo ay nanonood sa live streaming, marami ang humahatak sa atin. No? Lalo na ang mga nanay. Na kapag tayo ay nanonood, naroon na
hihilahin ka na, nako, kailangan ka magluto, kailangan ka mag-prepare, marami kang gagawin. No? Kaya minsan, nagiging, ang tawag dito, gumagawa ka ng 2 bagay sa isang pagkakataon. Ano yun? Naroon na nakikinig, pero at mayroong ginagawa. Pero sa palagay niyo ba, makukuha natin talaga yung kapahayagan ng Panginoon? Hindi, no? At sa ngayon nga po, nakakalungkot, marami pa rin takot, no? Takot na naroon, sabi nga meron ako nabasa na sa panonood natin ng live streaming, nakikita natin yung kapangyarihan ng Diyos, pero hindi natin nararanasan. Kaya napakahalaga po ng Hebrews 10:25, no? Na ang sabi nga ay, forget not the assembly of others, no? Yung ng bawat isa. Huwag nating hayaan na naroon na yung ating pagsasama-sama ay mahinto. At praise God dahil sa ngayon po, purihin ang ating Panginoon, na-restore na. Amen? At yung mga hindi pa nare-restore, no, i-reach out po natin sila. No? I-reach out po natin sila. Kaya yun po yung una. We can repair the altar by our attendance. Ibig sabihin, yung physical natin na pag-attend. No? Isang paraan yon para ma-repair yung ating altar. No? Yung altar, yung ating mga puso, na kung saan ay, sabi nga po, nataniman na ng takot, nataniman na kung ano-ano, no, dahil doon sa nakaraang pandemic. But we can repair it sa pamagitan ng patuloy na pakikiisa natin o pagdalo natin sa mga gawain. No, ang sabi dito sa letter B, we can repair this altar by paying attention. No? At kapag naman daw po tayo ay naroon na umattend na, katulad nito, umattend tayo, we must pay attention. Proverbs 4:20-23. Ang sabi doon, my son, attend to my words, incline thine ear unto my saying. Let them not depart from thine eyes. Keep them in the midst of thine heart, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Yon. Kailangan daw po kapag tayo ay naroon na uma-attend, no, sa mga gathering o sa mga fellowship, sa mga Sunday services, we must pay attention. Huwag nating hayaan na mahila tayo ng mga kung anong kaisipan na anong kakainin pag uwi, no? Ano yung naroon na mga gagawin. No, huwag nating hayaan na yun ay makadistract sa atin dahil hindi marirepair yung puso natin. No? Kailangan daw po, we must pay attention. At alam niyo po ba, kilala tayong lahat ng ating Panginoon. No? Kilala tayong lahat ng ating Panginoon. And I know and I believe that through His Word, na sabi sa Bible, His Word is quick and powerful, sharper than two-edged sword. No? Na kung saan ang salita niya na kailangan natin ang magmi-minister sa atin. May kapahayagan siya sa bawat isa. No? Meron siyang gustong sabihin sa bawat isa sa atin sa pamamagitan ng mga salita niya na naipapahayag sa kalagitnaan. Kapag naka-pay attention talaga tayo sa salita ng Diyos, mamamangha po kayo, no? Kaya ako po, kapag naroon po na nakikinig ako, ang daming pong revelation, ang daming kapahayagan na ipinapahayag sa akin ng Panginoon. No? Yun din po ang nais ng ating Panginoon, no? Sa atin, na para ma-repair yung ating altar, once na tayo po ay nasa gawain, no? Nasa services, we must pay attention to the Word. No? Wag nating hayaan na, ay, hindi man si Bishop magtuturo. No? Ay, ganon, no? Kumbaga, marami tayong mga criticism. Huwag po. Let's focus our hearts and our mind to the Word of God. No? Dahil yun ay makapangyarihan. Yun ay magmi-minister sa atin sa ating mga pangangailangan. No? Kaya, naroon po, no? We must pay attention to the Word. No? At ang isa pa, ang sabi po ay, repair this altar by attitude. No? Yun daw attitude natin. Ephesians 4:30-32.
Ang sabi dito, and grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake had forgiven you. No? Naroon daw po na hayaan natin na maging attitude ng ating puso ay libre o naroon na free from all distractions. No? Ano yung mga distractions na yon? Nang sa amin ganon ay yung wrath, bitterness, anger, clamor, evil speaking. No? Kailangan daw po yun ay mawala sa atin. No? Sapagkat magiging hadlang yon na kung minsan sa ating pakikinig, no? Sa ating pakikinig ng salita ng Diyos, pag may narinig tayo, minsan maisip natin, ay, para sayang. Kung nandito lang siya, natanggap na ano niya sana yon, no? Para bang yung ibang iniisip natin, hindi yung sarili natin, no? Yung minsan lalo na pag meron kang menu kinainisan, para sa kanya yun, no? Pero tandaan natin, every word na nabibitiwan sa ating kalagitnaan, it is for us. Ito'y para sa atin, para tayo ay mabago, para tayo ay matransform, para ang kapangyarihan ng Diyos ay naroon na makakilos sa ating mga puso. Amen? Praise the Lord. At number 2, we must repair the altar of prayer. Kailangan daw po na i-repair natin yung altar of prayer natin. No? Sabi, letter A, repair this altar with fervency. Ano ibig sabihin nun? Sabi sa James chapter 5 verse 16, confess your faults one to another, and pray one for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Ibig sabihin po dito na para maging effective daw yung ating panalangin hanggat maaari, kung alam mo na merong kang kinaiinisan o alam mo na merong naiinis sa iyo, no, makipag-reconcile ka kaagad. Huwag mo nang patagalin, no? Huwag mo nang patagalin, huwag mo nang naroon na ipunin sa puso mo, no? Habi nga po dito, confess your faults one to another and pray one for another. Para naroon na maging effective, no? Maging effectual yung iyong yung iyong pananalangin. Praise the Lord. At ang pangalawa, sabi do, repair this altar frequently. Ano ibig sabihin? Kailangan daw madalas, frequent, no? O anong term pa doon? Ito'y makikita natin sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Ang sabi sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray without ceasing. No? Pray without ceasing. Manalangin ka nang walang patid. Naku, paano kaya yun? Lagi na lang ba ako nakaluhod? Lagi na lang ako nakapikit? Ano mangyayari sa buhay ko? No? Tandaan natin, ang prayer po, it is communicating with our God. Ito'y pakikipag-usap sa ating Panginoon. No? Kaya ang sabi ganoon, lagi tayong makipag-usap sa ating Panginoon. At ito ay sa pamagitan ng panalangin. No? Prayer. Kaya we can pray without ceasing. Paano paraan yon? Halimbawa, no? Naroon na nagluluto ka. You can pray while you are cooking. Sa anong paraan? Lord, turuan niyo ako ha. Pasarapin niyo po itong ano ko ha. Itong niluluto ko ha. I-guide niyo po ako ha. Yun. No? You can speak unto our God. You can pray. No? Pwede kang makipag-communicate. Habang nagwawalis ka, kahit na you can pray without ceasing. At kapag po naranasan natin yun, no? Sabi nga na ano po yung ating puso, na sanay doon, makikita natin na walang anumang damo, walang anumang mga bitterness, walang anumang bagay ang pwedeng naroon na magbigay ng
pangit na bagay sa altar mo o sa puso mo, no? Dito nga nakaraan, no, yung nangyari sa akin, meron nagsasabi na, naku, baka merong natuwa sa iyo, no? O kaya merong gumawa ng masama sa iyo. Alam niyo po, kapag sinasabi niyo sa akin, kapag sabi ko, Lord, have mercy on her. Sino man yon, Panginoon. Lord, patawarin niyo po siya, no? Ang kahabagan niyo ay kanyang maranasan. No? Kaya makikita po natin na babaguhin niya po yung ating mga puso, no? Naroon na hindi hahayaan ng Diyos na makapasok ang gawa ng kaaway. At sa letter C, repair the altar by faith. Yon. Repair the altar by faith. Ito'y tungkol sa panalangin. Marirepair daw natin yung altar natin sa pamagitan ng pananampalataya. Bakit? Ang sabi sa Matthew 21:21, ang sabi dito, Jesus answered and said unto them, verily I say unto you, if you have faith and doubt not, ye shall not only do which is done to the fig tree, but also if you shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast out into the sea, it shall be done. No? It shall be done kapag daw naroon yung pananampalataya. Bakit? Faith is having confidence that he who has promised is able to perform that which he has promised. No? Ang pananampalataya daw, meron kang confidence. Meron kang katiyakan sa puso mo. Na kung ano yung sinabi ng Diyos, gagawin niya. Amen? Sinabi niya, ikaw ay pinagaling niya sa kanyang mga latay, gagawin niya. No? Kaya tanggapin na natin, i-claim natin. No? Ako nga talagang, kahit na naroon yung, Lord, tinatanggap ko na, I claim the healing in Jesus' name. No? Talagang yun ang lagi kong dinideklara. At makikita natin, let it be done according to your faith. Mangyayari anuman ang ating pananampalataya. Amen? Praise God. At, ano pa? Yan. Some need to, we must repair the altar of purpose. Kailangan daw ay i-repair natin yung altar of purpose. Ano ibig sabihin nun? Na, ano ba talaga yung purpose ng buhay natin? No? Sabi nga po, repair this altar by serving the Lord. Yon. Sabi nga po, the greatest purpose ng pagkakalikha ng Diyos sa atin ay una, upang paglingkuran siya, upang sambahin siya. No? Binigyan niya tayo ng buhay, binigyan niya tayo ng kalakasan, upang tayo ay maglingkod sa Kanya. Upang naroon ng parangalan ang Kanyang pangalan. No? Naalala ko kahapon, although, sino nakapanood dito dun sa live streaming? Ay yung ni-live ni Bishop doon sa anniversary sa Mindoro. Nag-ano siya kasi ng live, pero putol-putol lang, no? Kasi naglolobat eh. Pero nakita ko doon yung naalala ko kasi yung parang testimony ni Bishop Jimmy Evangelista. Siya po kasi yung guest speaker kahapon. Na ang sabi niya nga, kung alam nyo lang, 3 beses daw na para bang kukunin na siya ni Lord. No? 3 beses na naranasan niya na parang siya ay uuwi na. Pero ang lagi niyang panalangin, Panginoon, hayaan niyo po na madugtungan pa ang buhay na ito upang kayo ay mapapurihan at maparangalan. Amen? Yun yung purpose natin, na siya ay mapaglingkuran. Kaya po siya ay tuwan-tuwa, na siya ay nagpapasalamat dahil sa kanyang naging kalagayan, nakarating pa siya uli ng Mindoro. Amen? No? Kaya sa ating mga buhay, we must renew or repair, no, the purpose of God in our heart, the altar of purpose. No? Repair this altar by serving the Lord. No? Sa paglilingkod sa ating Panginoon, sabi nga sa Acts chapter 1 verse 8, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and all
Judea and Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Yon. Naroon daw po na, sabi nga po ay, tayo ay tinawag para maging witness, no? Kung gaano siya kadakila at makapangyarihan. Amen? Kaya purihin po ang ating Panginoon, no? Magkaroon tayo ng desire na, Lord, alam ko po na ang purpose ko sa mundong ito ay ang maglingkod sa inyo, no? Hindi purpose ng Lord na tayo ay magpayaman, no? Magpaganda, magpalakas. Ang purpose natin, tayo ay maglingkod sa ating Panginoon. Amen? At ito yung naroon na sabi nga ay maging pag-aayos na gawin natin sa ating mga puso, no? Sa ating altar. At kapag ito po yung ating desire, katulad nga po ng sinabi ni Bishop Jimmy, kahit 3 beses na siya na naroon na, sabi nga ay, parang kukunin na ni Lord, dinagdagan pa ng ating Panginoon. Amen? Parang si Haring, Hezekiah. Si Hezekiah ba yun na kung saan ay diniklara na talaga na sabi sa kanya, nagpunta si Prophet Nathan, sabi sa kanya, Haring Hezekiah, ihanda mo na ang pamilya mo. No? Ihanda mo na ang pamilya mo at naroon na kukunin ka na. No, dahil may sakit no si Hezekiah. At alam niyo ginawa ni Hezekiah, siya ay humarap sa dingding at siya ay nanalangin. No? Sabi niya, Lord, kilala niyo po ako, alam niyo ang aking puso. No? At naroon po na sa paghiling po ni King Hezekiah, nadagdagan pang kanyang buhay ng 15 taon. Amen? Kaya naroon po na hayaan natin na ma-repair ang ating mga puso sa pamagitan ng pagpapaalala na may purpose tayo. No? May purpose tayo. Sabihin mo sa katabi mo, may purpose ka na parangalan ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sabi nga, we can repair this altar by soul winning. Yon, yung ating pinaka-purpose. Na naroon na sabi nga ay mag-win tayo ng soul para sa ating Panginoon. No? Mag-win tayo ng soul. Hayaan natin yung mga naliligaw ng landas ay mailapit natin sa ating Panginoon. No? Mailapit natin sa ating Panginoon sa pamagitan ng ating panalangin, sa pamagitan ng ating pagiging example, no? Sa kanila makita yung tunay na liwanag na natanggap natin sa ating Panginoon. Kaya nga 'di ba ang vision natin, ang vision ng church na ito, a faithful church motivated to live victoriously as a light of this world through our first love to our Lord Jesus Christ. Kapag nawala yung unang pag-ibig natin sa ating Panginoon, hindi tayo magiging liwanag. Hindi tayo magiging matagumpay. No? Ibig sabihin, kapag wala yung first love sa ating Panginoon, yung puso natin ay gumegewang. No? Ibig sabihin, kailangan i-repair yun. Ang first love sa ating Panginoon ang sabi nga ay magbibigay lamang ng tamang ang tawag dito, kalagayan ng ating puso sa ating Panginoon. Amen? No? Sabi nga doon sa 1 Corinthians chapter 13. Sino nakakaalam ng 1 Corinthians chapter 13? Ito yung love chapter. No? Ito yung love chapter na ang sabi nga ay naroon na ipamigay mo man ang iyong ari-arian, no, maging ang buhay mo without love. Everything will be useless, no? Kahit sabi nga ay donate ka ng donate. Kung wala ang love, sino ba yung love? Walang iba kundi ang ating Panginoon, no? For God is love. Kaya everything na kapag ginawa natin without love, it will be useless, no? Magiging baliwala ito, no? Kaya praise God. Yan. At ang sabi pa dito, we must repair this altar by our sacrifice. Kailangan daw ay ma-repair natin ang altar na ito sa pamagitan ng
sacrifices natin. No? Ano ba pag sinabing sacrifice? Ang sabi dito sa 2 Samuel 24:24. And the king said unto Araunah, Nay, but I will surely buy it of thee at a price, neither will I offer burnt offerings unto the Lord my God of that which do cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. Ibig sabihin po, no, yung sacrifice na tinutukoy po dito, it must cost us something, no? It must cost us. Ano ibig sabihin nun? Kailangan naroon na may pagbayaran tayo. No? Hindi yung naroon na, sabi nga, ang isa-sacrifice natin sa Panginoon ay yung nakuha lang natin ng libre. No? Kundi ang i-offer natin sa Kanya ay talagang may sakripisyo. No? May sakripisyo. Katulad ng nangyari kay David, no? Na kung saan naroon na mayroon siyang gustong bilhing threshing floor, no? At ang may-ari noon, si Araunah, dahil alam niya na si Haring David, ang sabi sa kanya ay naroon na, hindi po, sige po, inyo na yung lupang yan para magamit nyo, no? Para sa pagsasacrifice sa ating Panginoon. Dahil nga hari siya, no, ganun na lang yung ano niya. Pero ang sabi ni David, no, I will not offer to my God that will cost me nothing. No? Hindi ako mag-o-offer sa Diyos ng walang halaga. No? Kaya halimbawa sa ating pag-offering, sa ating mga tithes and offering, no, doon natetest yung ating sacrifices. Na minsan, bagamat naroon na yun na lamang, pero dahil alam mo that you have to worship God, no? At naroon na sabi nga, ibibigay mo kahit yun na lang ang iyong hawak-hawak. Naalala ko kagabi, bigla kong nakita dun sa ang nakalagay doon, ang title nun, ang kwento sa 10 piso. No? Yung kwento, ano yun? Parang testimony. No? Pero nung una, parang ang idea ko, bakit nagawa yung 10 pisong yon? Di ba, sabi ko baka may meaning. Bakit ganun yung design? Nung una, ganun yung naging thinking ko. No? Kaya parang nagkaroon ako ng interest na basahin. Pero nung binasa ko, nakita ko na yung pala ay testimony. No? Yung testimony. Kaya, yung sa kanyang testimony, silang mag-ina ay naroon na talagang, sabi nga ay, dumating sa punto na walang-wala. Na 10 piso na lang ang kanilang pera. No? Pero naroon na, sabi nga, kahit ganon, hindi nila nilibanan ang pag-attend sa Sunday service. Bakit? Kasi siya, yung kabataan na yon, na may hawak na 10 piso, kasama siya sa worship team. Kaya siya ay nakaupo sa harapan. At ang nanay niya ay kasama sa usherettes, kaya sa likod nakaupo yung kanyang nanay. No? Alam nyo, umattend sila ng Sunday service na kumakalaman tiyan. Kasi nga, walang-wala na sila. At yung 10 piso na yon, na hawak-hawak nung kabataan na yon, alam din nung nanay, na ang sabi niya nga, ang 10 pisong ito, pag uwi namin, yung 5 piso, ibibili ng itlog at hati silang mag-ina. Pagkatapos, yung susunod na 5 piso, yung natitira, sa gabi naman, ibibili ng itlog uli. No? Para paghatiin din nila. Parang ganun yung idea nila. No? Basta ang mahalaga, maka-attend tayo, makapag-worship tayo sa Panginoon. No? Ganun yung pong nung mag-ina. No? At nung time na dumating na yung offering, no? Nung dumating na yung offering, alam niyo po, bigla po yung conviction ng Holy Spirit ay dumating dun sa kabataan na may hawak ng 10 piso. At pagkatapos po noon, naroon po na ang conviction ng Holy Spirit sa kanya ay ihulog to sa
offering box, no? At napatingin po siya doon sa kanyang nanay sa likod, no? At nung makita niya yung nanay niya, nakangiti at tumatango, no? Kasi parang nabasa niya eh. Nabasa ng nanay niya eh kung ano yung sitwasyon ng kanyang anak. At alam niyo po, with all sacrifices, alam niya na yun na lang, pikit mata po, sumunod siya sa conviction na naranasan niya, inilagay niya yung 10 piso doon sa offering, no? At pagkatapos po noon, natapos ang gawain, nagulat po sila. Inimbitahan sila ng pastor ng tanghalian. No? Inimbitahan sila ng mananghalian. Praise God. Kaya doon pa lang, tuwan-tuwa na siya, no? Praise God. At naroon na dati ang ano nila ay isang itlog lang ng paghahatian, pero bigla silang inimbitahan, no? Kaya parang isang malaking pagpapala na 'yon. At hindi lamang po 'yon, nung sila uuwi na, no? Nagpabaon pa yung pastor. Kaya pati hapunan nila ay na-save. Kaya grabe yung tuwa niya. Lalo't higit nung sila ay umuwi. Bakit? Pag uwi nila, nadatnan nila yung kaibigan ng nanay niya, nasa kanila, galing abroad. Hinintay talaga yung pag-uwi nila. May mga pasalubong at hindi lamang yon, binigyan pa yung nanay niya ng 5,000 pesos. Amen? No? Ay makikita natin, everything na binibigay natin sa Lord with sabi nga ay, nang may sakripisyo, kapag ito ay binabaan ng apoy ng kapangyarihan ng Diyos, miracles of multiplication, miracles of healing, miracles upon miracles ang ating mararanasan. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah. At ang susunod, naras na ba tayo? Yan. Yan. Repair the altar by our sacrifice. No? At number 4, repair the altar of power with God. Repair the altar of power with God. No? Ang sabi dito, repair this altar by having a right spirit. Repair this altar by having a right spirit. Psalms 51 verse 10. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. No? Kailangan daw po magkaroon tayo ng tamang espiritu. Repair this altar by having right speech. Sa pamagitan daw ng tamang pananalita, no? Yung ating mga salita, kailangan daw po maging aware tayo. Bakit? Life and death is in the power of our tongue. At ang sabi pa dito sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 11, no? Ang sabi dito, for we hear that there are some which walk among you disorderly, working not at all, but are busybodies. Sa Psalms 141 verse 3, set a watch, O Lord, before my mouth, keep the door of my lips. No, kailangan daw talagang ingatan natin. At sa Psalms 106 verse 33, because they provoke his spirit so that he spake unadvisedly with his lips. No? Yon. Kailangan daw po ay naroon na, sabi nga po ay, we can repair our altar by having a right speech. No? Kailangan daw po naroon na maging aware tayo. Maging aware tayo sa ating confession, sa ating declaration. Tandaan natin, no? Sa harap ng Diyos, sa pagkakatawag niya sa atin, tayo ay tinawag niya bilang hari. No? Ibig sabihin, may authority. At siya ang hari ng mga hari. Siya yung hari natin. We are called, no, with authority as a king, and he is our king. Kaya siya yung King of Kings, no? At bilang may authority, no,
naroon daw po na bawat lumabas sa ating mga bibig, mayroong kapangyarihan yan. Kaya ang sabi nga, maging maingat tayo. Life and death is in the power of our tongue. Kung gusto mo ng katagumpayan, speak life. Yun yung ating makinig kayo lagi. No, manood kayo sa ating segment ng Speak Life. No? Dahil doon, ipinahayag nila na mula sa kadiliman, sila ay inilipat sa kaliwanagan. At maging sa ating buhay, no, we must speak life. No? We must speak life, we must speak healing, we must speak provision. No? We must speak positively. No, para naroon yung puso natin. Kahit na may nararamdaman ka na, ako nga po, nung talagang grabe yung kati, talagang hindi mo pwedeng hindi kamutin. No? Alam niyo, nung Sunday, hindi ko puna-puna, no? Meron akong dala kasing towel, na habang bigla pong nangati. Ganun ako ng ganun ng towel. Hindi ko inaano ng kamay ko, pero ganun ako ng ganun ng towel. No? Dahil sa sobrang kati. Alam niyo, nung makita ko po, naku po, nagsugat-sugat na. Kasi masyadong diin. Hindi nga ako, pero yung towel talagang diniin ko po sa sobrang kati. No? At ang ginawa ko nung time na yon, umakyat muna ako sa taas, kumuha ako ng tubig na medyo maligamgam, nilagyan ko ng asin, no, lahat ng maisip ko, tapos binuhusan ko, nawala yung pangangati, no. Kaya naroon po na sabi nga ay ano man yung sitwasyon, but speak life, speak healing, speak the power of our God, no. We can repair our altar through that. At ang pinakamahalaga, no, naroon po yung, sabi nga, kapag naka-prepare na, no, na-repair na natin yung altar na yon, walang iba kundi ang ating mga puso, yung sacrifice na ilalagay natin doon, katulad yung ginawa ni Elijah, no, yung hayop na kinatay niya at inilagay niya doon para ito'y babaan ng apoy. Alam niyo po, yung sacrifice na kailangang ilagay doon sa altar na yon ay walang iba kundi ikaw at ako. Dahil ang sabi sa Romans chapter 12 verse 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. Na kailangan daw po tayo bilang, sabi nga po, naroon na yung pinaka-ikaw, no? Yung pinaka-ako, yun ang ilagay natin doon sa ating altar bilang sacrifice. At kapag po ganun ang ginawa natin, makikita natin ang apoy ng kapangyarihan ng Diyos ay sabi nga, bababa, magbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Magbibigay sa iyo ng strength. Magbibigay sa iyo ng, sabi nga po ay, ng wisdom, knowledge, understanding, no? Para magawa natin yung kalooban ng ating Panginoon. Amen? No? Hindi yung, ayos na yung altar ko, pero naroon na hindi mo naman i-offer. Hindi mo naman isa-sacrifice. No? Si ako, kailangan kasi tayo, no? Tayo. Yung, sabi nga po, yung sarili natin, no? Yun yung ilalagay natin dun sa altar mismo. At makikita natin, gagamitin tayo ni Lord mightily nang mayroong kapangyarihan. May apoy ng kapangyarihan na nanggagaling sa Kanya. Amen? Kaya sa umaga pong ito, ano po ba yung mga naroon na, sabi nga po, nagpapasira o nagsira sa iyong altar? Ito po ba ay galit? Ito po ba ay, sabi nga ay resentment doon sa iyong kapwa? Doon sa iyong mga naranasan? No? May mga bagay ba? Meron ka bang hindi mapatawad? Yun yung mga bagay na sumisira sa altar. Nais ng ating Panginoon, i-repair natin ito. No? I-repair natin ito. Hayaan natin na yung blood at water
ay dumaloy, no? Yung blood, walang iba kundi ang salita ng Diyos na kanina pa natin naririnig, at ang water, no? At ang blood ng ating Panginoon. Hayaan natin dumaloy ito sapagkat ito lamang ang makakapagpalinis sa ating mga puso sa pagkakataon na ito. And then after it, let's offer ourselves a living sacrifice, no? Holy and acceptable to our God. Upang naroon na ang apoy na nanggagaling sa ating Panginoon ay maranasan natin at ang apoy na ito ay manatili, no? Manatili hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen? Kaya sa umaga pong ito, no, it's time to repair our altar. Ano ibig sabihin nun? Let's repair our hearts. Let's seek tingnan natin, no? Siyasatin natin ang ating mga puso. Kilala tayong lahat ng ating Panginoon. Pwede tayong mag-pretend sa ating kapwa, sa ating katabi, na wala tayong problema, wala tayong tampo, o wala tayong unforgiveness sa ating puso. Pero alam lahat siya ng ating Panginoon. Amen? Kilala niya tayong lahat. Kaya sa umaga pong ito, as we stand in the presence of our God, let's repair our altar before Him. Let's repair our hearts before our God. Tumayo tayong lahat sa presensya ng ating Panginoon. Sa oras na ito, yumuko tayong lahat at pumikit. Thank you, Holy Spirit. Bago natin i-offer ang ating mga buhay sa Panginoon at sa living sacrifice, magpasyasat muna tayo ng ating mga puso. Awitin natin itong, siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa iyo. Hayaan natin na ang kanyang kapangyarihan, ang dugong banal ng Panginoon, ay makakilos at makapaglinis ng ating mga puso sa oras na ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Search our hearts right now, Lord. With all our heart, as a prayer of our hearts. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa iyo. Sumasamo sa harap ng banal mong trono.
Lord, kung paano sinabi ni Elijah na kami lumapit doon sa altar na iyon na kanyang gagawin. Lord, katulad din po ng paanyaya niyo, Panginoon. Sinabi niyo, come unto me all ye that labor and heavy laden, and I will give you rest. Lord, pinalalapit niyo kami sa inyo. Lord, sa oras na ito, kami lahat ay lumalapit sa inyo, Panginoon. Lord, ang kapangyarihan ng inyong banal na dugo, ang siya maglinis sa aming mga puso, upang ang inyong kahabagan, ang kaawaan niyo, ang kapatawaran niyo, ang kapangyarihan niyo ay maranasan ng bawat isa. Salamat sapagkat wala kami may tatago at may lilihim sa inyo, Diyos. Lord, hayaan niyo po na sa oras na ito ay maging ayos, Panginoon, ang aming mga puso, ang aming mga altar sa inyong harapan. Yes, Lord. Thank you for the power of your blood, O God. Thank you for the power of your blood that, Lord, continuously, Lord, cleanse us, Lord, and sanctify us, O God. Thank you, O God. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit, continue to convict each and every one of us. Yung pong mayroon pa mga tinatago, Panginoon. Yes, ipakita niyo po ito upang ito'y buong pagpakumbaba, Panginoon, na maisuko sa inyong harapan. Thank you, Lord. Oh, yes, oh God. Yes, Lord. Amen. Amen, Lord. Maging karapat dapat ngayon, Panginoon, ang aming mga puso bilang altar, Panginoon. Yes, Lord, sa inyong harapan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, oh God. Sa oras na ito, Diyos, sama-sama naming inilalagay sa altar na ito, Diyos, ang aming pong mga buhay bilang isang living sacrifice, Lord, sa inyo. Yes, Lord. We offer our lives as a living sacrifice unto you, O God. Accept it, Lord. At hayaan niyo, Lord, as we sing this song, I offer my life a living sacrifice. Ibaba niyo ang apoy ng inyong kapangyarihan, Panginoon. Yes, Lord, ibaba niyo ang apoy, Panginoon, sa mga sakripisyong ito, Panginoon, na ihahandog namin sa inyo. Upang maganap namin, Lord, ang inyong divine purpose, Lord, sa buhay namin. Thank you, O God. Hallelujah. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. Look on my life and realize the last that in myself there's nothing I can do. Yes, O God. Yes, Lord. Take my life, the living sacrifice, knowing that it's all that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable. Isang pa sabihin natin, take my life. Yes, Lord. Taas natin ang ating mga kamay. Bilang pagsuko, bilang pagbibigay, bilang handog sa ating Panginoon. That I can do. Take my life.
Sa oras na ito, manalangin bawat isa sa atin at sabihin natin sa ating Panginoon, Lord, make my life a living sacrifice. Yes, just confess it. Sabihin natin ito ngayon sa ating Panginoon. Hayaan natin na marinig ito ng ating Panginoon mula sa ating mga labi, nanggagaling sa ating mga puso, na ang ating mga buhay ay isang living sacrifice sa Kanyang harapan. Yes, O God, make it holy, O God, and let your fire, O Lord, let your fire, O God, ang bumaba sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Yes, Lord, let your fire, O God, hallelujah, tumupok, O God, sa sakripisyong ito, Panginoon, na inihahandog namin sa inyo, Diyos, upang ang kapangyarihan niyo, Panginoon, ay makita, Panginoon. Ang kapangyarihan niyo, Diyos, sa buhay na ito, ay, Lord, hallelujah, magpakilala na kayo nga ng Diyos na aming pinagkatiwalaan, Diyos na pinag-alayan bilang sakripisyo ng aming mga buhay, ay Diyos na buhay, Diyos na tumutugon sa pamagitan ng apoy ng kapangyarihan. Yes, O Lord, thank you, Lord. Thank you, O God, for accepting us as a living sacrifice unto you right now. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for accepting us right now. Thank you, O God. Yes, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. At magmula sa araw na ito, Diyos, dahil sa apoy ng inyong kapangyarihan, Lord, tanging kayo lamang ang maitataas. Tanging kayo lamang ang maitatanghal. Makikita ang kaluwalhatian nyo. Makikita ang kabanalan nyo. Makikita ang kapangyarihan nyo sa buhay ng bawat isa sa amin. Maraming pong salamat. We claim it. We declare it. We decree it in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat, salamat, salamat. We give you all the glory, all the honor, all the praise and thanksgiving. In Jesus' name, amen. Amen. So dadako po tayo sa ating pagbibigay. Amen? Are we excited to give? Amen. So basahin po muna natin panandalian ito pong Leviticus. Dito rin po galing yung text natin. Titignan po natin mamaya kung paano po siya related sa ating pong topic for the whole month. Leviticus 27 verse 30. Leviticus 27 verse 30. Sabi po dito, let's meditate this verse. Sabi po rito, and all the tithe, pakisabi po, all. Hindi partial, hindi some. Ano sabi po doon? All. Sabihin mo po sa iyong katabi, all. Amen. Sabi po dito, and all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. Sabihin mo sa iyong katabi, sa Panginoon yan. Hindi iyo yan. Sabihin mo, sa Panginoon yan. Hindi iyo yan. Amen? Sabi po dito, it is the Lord's. And sabi pa po dito, it is holy to the Lord. Amen? Sabi po dito, it is holy to the Lord. Verse 31. Ano pong sabi sa verse 31? If a man wants at all to redeem any of the tithes, he shall add 1/5 to it. Ano po ibig sabihin to? Tayo po kasi mga tao, instinct sa atin with regards to money, hindi po maiiwasan. Amen po ba? Pero hindi po recommended. Nagkakaintindihan po. Hindi po maiiwasan na kung minsan nagagamit ang tithes. Sino po bang nakahiram na ng tithes? Ako lang po ba? Amen. Halos lahat po tayo. Ang sabi po rito, may solusyon. Ang sabi po dito, if a man wants at all to redeem any of his tithes, he shall add 1/5 to it. Just in case nagamit yung tithes, yung 10%. Halimbawa, yung 100 mo na tithes, yung income mo na 100, ang tithes po nun is 10 pesos. Tama po ba? And kung sakasakaling nahiram
huwag mong ibabalik sa Diyos na 10 piso pa din. Kakaintindihan? Amen po? Ang sabi po doon, you shall add 1/5 to the 10%. So meaning to say, you have to add additional 2% to the from the 100%. So ibig sabihin, pag binalik mo yung tithes, hindi na lamang po siya 10% na ibibigay mo ulit, kundi 12%. Nagkakaintindihan po. Amen. Kasi alam ng Panginoon na hindi po natin maiwasan. Pero hindi po niya ina-advise. Kaya nga may interest to discourage us. Amen po ba? Amen po ba? Nahihirapan na nga tayo ibigay yung tithes and yet, pag nahiram natin, meron pa additional na 2%. Amen? Ang sabi po doon, pakisabi po sa iyong katabi, it is holy to the Lord. Amen? Jump po tayo panandalian dito po sa Leviticus chapter 5. Ito lamang po yung chapter 6 kanina, baba lang po tayo ng mga ilang verses, yung po sa text natin for the whole month. Leviticus 5, verse 16. 5:16. Sabi po dito, and he shall make restitution. Ano ba yung restitution? Isang definition po ng restitution is payment. He shall make payment for the harm that he has done in regard to the holy thing. Kaya kung minsan, yung tithes natin nagagamit natin, holy sa Panginoon yun. And we have to give the payment. Merong restitution na sinasabi po ng banal na kasulatan. He shall make restitution for the harm. Tingnan po natin yung word na ginamit. Harm. Harm pala yung ginamit. Pag ginagalaw natin yung tithes natin, meron pong harm na nangyayari. Kaya pala sinasabi dito po sa Malakay chapter 3, nagasgas na po sa atin. Amen? Malakay chapter 3 verse 10, will a man rob God, yet he robbed me, but who say, in what way have we robbed you? In tithes and offering. You are cursed with the curse. Kaya po pala may sumpa, because doon po sa ginamit po dito sa Leviticus, amen, it is holy to the Lord. Amen? Ito po is a guide po sa atin na kumisan hindi po natin maiwasan na nagagalaw po ang tithes. Hindi po ina-advise ng banal na kasulatan or ng Diyos na magamit po yung tithes. Amen po ba? Kaya nga naglagay siya ng interest. Sa atin po, we are very obedient sa mga bangko. Bakit? Kasi pag di ka nagbayad ng interest mo, magiging compounded siya, palaki ng palaki. Tama po ba? Sa Panginoon, because of grace, nagagasgas natin yung grace, nagagamit natin yung grace nang wala sa lugar. May biyaya naman ng Panginoon. Kaya pala minsan, dumating yung biyaya sa'yo, parang dumaan lang sa palad mo. Parang butas yung lalagyan mo. Why? It's because we are cursed sa paggalaw po natin ng tithes. Amen? It is holy to the Lord. We regard, ito pong Malakay, Leviticus chapter 6, dito po na sinabi, lahat po ng para sa Panginoon ay holy. The whole book of chapters ng Leviticus. Amen? Meron dyan about mga offerings, burnt offerings, grain offerings. Amen? Bakit po? Mahalaga kasi sa Panginoon yan. It is holy to the Lord. And dudugtungan ko po, sabi po dito, verse 16 ng Leviticus 5, and he shall make restitution or payment for the harm that he has done in regard to the holy thing. Pag nagalaw mo yung holy thing, ano ba yung holy thing na pinag-uusapan natin ngayon? It's our tithes and offering. And he shall add 1/5 to it. Meron po ulit 1/5 po dito. Amen? Nagkakaintindihan po? He shall add 1/5 to it and give it to the priest. Ito po, yung sa panahon po natin ngayon, yung paglagak po natin sa templo ng ating Panginoon. Sa kasalukuyan po, is dito po sa ating iglesia. Amen? Are we ready to give our tithes? Amen? Sa mga kapareho ko po na kuminsan nagagalaw. Amen? Pero actually matagal ko na pong naano po ito, na encounter. Ito pong salita ng about sa tithes na pag nagagalaw po natin. Ang kagandahan po sa Panginoon, He always gives us way out para
ma-redeem tayo para hindi po tayo makadanas ng sinasabi pong curse with regards to the holy thing for the Lord. Amen? Hawakan po natin ang ating mga ikapo sa ating Panginoon kasi sa Kanya po yan. Amen? When we give our tithes, we did not yet give at all. Wala ka pa talagang binigay. Bakit po? Because it is for the Lord. It belongs to God. Amen po ba? Kapital niya, buhay niya, binigay niya para sa iyo. Actually, wala po tayong investment dito. Nagkakaintindihan po. Naked I came, sabi po ng Book of Job, naked will I depart. Kahit ikaw na yung pinakamayaman sa mundong ito, wala kang madadala sa kabilang buhay. Amen? It is for the Lord, it belongs to our God. Amen? Kapital niya lahat, lahat sa Kanya. Ang sabi niya lang sa atin, ibigay yung para sa akin na 10%. Imagine, nakipag-partner siya sa atin. Amen po ba? Binigay niya lahat, 100%, binigay niya lahat. At ang sabi niya sa atin in return, pangasiwaan mo yan, alagaan mo yan, at anuman yung return niyan, ang ibalik mo lang sa akin, 10%. Amen po ba? Pero because of the love of money, sabi po ng banal na kasulatan, it is the root of all evil. Kaya minsan ang tao attach sa pera. Pag may dumating na pera, may financial na dumating, kung kaya pa yan, pag isa-isang daan. Pero pag dumating na sa libo-libo, 5,000, 10,000, doon matetest talaga. Nakakaintindihan po. Kasi lumalaki na yung halaga niya. Pero sa Panginoon, pareho po yan. Whether we give the 1 peso, the 1 million, it's the same. Bakit po? Dahil nandun pong obedience. God requires from us is our obedience. Amen? Tayo po yung manalangin. Kaya po, kung nagalaw niyo po yung tithes niyo, pakidagdagan po ng 2%. Amen? Reality talk po tayo. Amen po ba? Gusto po ba natin na ma-spare tayo sa curse? Amen? Habang di pa po nadadrop. Amen? You add, you pay. May restitution pong sinasabi ang banal na kasulatan. We have to pay. Amen? Sa bangko lang po yata tayo takot kasi foreclose yung property natin. Pero sa Panginoon po, maya-maya, hindi mo alam, yung spiritual life mo namamatay na. Yung ibang bagay sa buhay mo, ba't parang nawawala? Nawawalan ng buhay, nawawalan ng saysay. It's because part, yung sinasabi natin, foreclosure, pagdating sa mga bangko. Amen? Kung paano po natin nire-regard ang financial institution dito po sa mundong ibabaw na to, we have to regard also the financial institution above. Amen? Because God wants us to be blessed, be prosper. Amen? Isang way po dyan is our obedience. Amen? Let's pray. Mission. Amen. Idadagdag ko na rin po ang atin pong mission offering. Amen? When we say mission, amen, meron pong direction. May commandment. Amen? Part po ng ating iglesia, ang pagkakaloob po ng mission. Amen? Sabi nga po, the word or the message of God is free, but the delivery is expensive. Amen po ba? Kasi kung wala pong magpupondo, wala pong mag-finance, how can those people share the word? Hindi naman po pwedeng lumangoy sa dagat o kaya maglakad papuntang norte, papuntang south. Amen po ba? Pero ang kagandahan po sa atin, let us be open. If you want to be part, sabi nga po ng banal na kasulatan, if you honor the man of God, kahit pagbibigay mo lang ng baso ng tubig, it's the same honor matanggap niya, pareho kayo. Amen po ba? Amen? That's part of our love sa ating Panginoon. Even po, yung pagsusuporta sa gawain po niya. Amen? Let's pray. Our Heavenly Father, we honor you today, this moment, sa amin pong mga ikapo at aming handog. Lord, it is yours.
And as well as, O God, forgive us for all the sins that we have done na kung minsan amin po itong nagagalaw, amin po itong nagagamit for whatever purpose. Because your word, sabi mo, O God, will never return unto you void, but it will accomplish the purpose for me. Salamat po, O Diyos. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito, namin pong pagkakaloob sa iyo ay tanda po ng aming pagsunod at tanda po ng aming pagmamahal. We are not giving, O God, because we want to be blessed, but we are giving because we love you and we honor your word. Salamat po sa pagkakataong ito dahil sa pagkakataong ito, sabi mo sa iyong salita, nais mo kaming pagpalain, Panginoon. At sa mga tao, O Diyos, sa mga kasamahan po namin, na Lord, handa na magbigay ng para sa inyo. We know the desires of their heart. And we pray and we believe, O God, na hindi po namin kayo kayang higitan. At mapapatunayan po namin ito dahil sabi mo sa iyong salita, test me in this. Sabi mo sa Malakay, chapter 3. Salamat po sa umagang ito na makikita po namin sa mga darating na araw, pagkakataon, panahon, ang kadakilaan mo sa bawat isa po sa amin. Sa iyo lahat ng papuri at pasasalamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. Under
bago po tayo dumako sa ating mga ilang announcement, we just want to acknowledge our first-time visitors. Ayan po, so can we acknowledge, pag po tinawag po namin kayo, can you stand up para po makita po kayo at ayan po, makamayan po kayo ng ating mga kapatid, si Aiza Hahalia o Hahala. Ayan po, ayan, praise God po, si Deborah Hahalia and si Gia Hahalia. So, praise God po. Palakpakan po natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Ayan po, welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Ito po ay non-sectarian full gospel. So, we welcome you po. Alam po namin na hindi po aksidente kung bakit kayo naririto. At alam po natin na may plano po si Lord sa inyong buhay. So, sa mga malapit po sa kanila, pwede niyo po ba silang kamayan? At let's give them a warm welcome na yun po. Lahat po ay welcome po sa kaharian ng Diyos. At kayo po ay welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Ayan. So, purihin po ang Panginoon. Ayan. So, dako po tayo sa ating mga mahalagang announcement. So, related po sa ating pinag-aralan kanina, katulad nga po nung binanggit ni Reverend Stella na we have to present our bodies as a living sacrifice. Kumbaga, sabi nga po, we are encouraging everyone to be part of God's ministry. Paano po ba natin i-represent yung sarili natin as a living sacrifice, di ba? Kung ikaw po ay merong talentong binigay sa iyo si Lord sa musika, ayan, you can join the worship team. Pwede nyo pong i-approach si Brother Will. Sa dance naman po, si Sister Abby. At kung kayo po ay may kaalaman din po sa technical, ayan, nandyan po si Jeffrey. Sa atin naman pong multimedia, nandyan po si Henrik. Or kung kayo po ay gusto nyo, interesado kayong mag-operate po ng lights natin, yung pag-on-off, yung mga, ayan po, yung mga pag-blink-blink ng mga lights natin, nandyan po si Miles, pwede po nila kayong turuan. Ganon din po sa atin pong ushering. Kung nais niyo po na maging bahagi, na kumbaga makapaglingkod po sa ating Diyos sa pamamagitan ng service, kung sa tingin niyo po, you can, yun nga po, maaga kayong makakapunta dito sa church, you can assist our ating pong mga kapatid sa Panginoon. Nandyan po si Sister Shirley, you can approach her. Ayan po, maging sa security po natin, si Kuya Ferdy, at kung nais nyo rin po na maging bahagi ng follow-up team natin, si Ate Eileen, at ganoon din po sa prayer natin, we can be part. Sabi nga po, maibibigay natin yung sarili natin as a living sacrifice po sa Diyos. Ayun nga po, sa pamamagitan ng pagiging bahagi natin sa kanyang kaharian. Amen? Kasi hindi po, yes, pwede po nating ibigay yung sarili natin sa Panginoon na uma-attend lang tayo, pero iba po, yung tayo mismo, we are involving in the kingdom of God. Amen po? Para mas lalo po tayong lumago at makita po natin ano pa yung mga talents, mga giftings na binigay po ng Diyos sa atin. Amen po? So, again, we're encouraging every one of us. Di ba sabi nga po, pag Christmas, or di ba, excited ang mga bata kasi may matatanggap silang regalo. Pero, minsan po, kahit medyo matanda na, di ba? Even, sabi nga po, pag may birthday, di ba, you're expecting na may marireceive ka. Kasi birthday mo di ba? Ngayon po darating na Pasko, even though it's not the exact birth date ng ating Panginoon, sabi nga po, tayo po, ikaw, tanungin mo yung sarili mo, ako sa sarili ko, ano ba yung best na gift na pwede kong ibigay sa Diyos? Kasi siya po yung may birthday, di ba? We remember Him. Although hindi po yun yung exact na birthday niya, but we remember Him. Sabi nga po, tayo yung magbibigay sa Kanya, tayo yung magkakaloob sa Kanya. So ano po yung pwede nating the best na ibigay natin? Yun nga po, katulad dun sa Romans nga po, sabi nga, let's present our bodies as a living sacrifice to Him. Amen po? Maging bahagi po tayo. Sabi nga, lahat tayo gagamitin ni Lord.
for His glory. At ayun po yung, although hindi ka pastor, hindi ka evangelist, hindi ka prophet, wala ka sa fivefold ministry, it doesn't matter. God can use us, amen, in His very own special way. Kaya po we're encouraging everyone, let's be part. Wag po tayong manatili na taga-upo lang. Amen? Tagapakinig lang. Yung mga naririnig po natin, we can share it to our loved ones. We can pray for others. We can pray for our friends, our families. Amen? Pwede po tayong gamitin ng Diyos. Ang tanong lang po, are we available? Amen? Kaya po, ayan, and next po is, lahat po ng leaders and workers natin, after the service, please stay for a while. We will have a short meeting po. Ayan, binilin po ni Bishop na may pagmimitingan po tayo. Sandali lang po yan, siguro mga 15 to 20 minutes lang po kung makikipag-cooperate po ang lahat ng mabilis. So again po, lahat, even the worship team, you're part of the meeting. So again po, please stay. At ayan po, so let's go to our announcements. Ayan po, this coming November 23 to 26, sila Bishop po, si Rev, si Pastor Lito, Pastora Mercy, Pastora Rio, and si Sir Irene, ay pupunta po sila sa Davao. Ayan po, let's keep them in our prayers na ma-fulfill po nila ang mandate po ni Lord sa pagpunta po sa Davao. So, yung ating po mga mission offerings, ayan po, nakikita po natin na ginagamit po ito for the missions. Amen? So, again po, we're encouraging everyone na ipag-pray po natin sila, yung mga hahayo. Sabi nga po, hindi man po tayo makapunta doon, pero as we give our missions offering, we are part of it. Amen po. So, ayan, so sa December 10 po, ang ating Concert for a Cause, ayan po, ang pinaka proceeds po nito ay mapupunta sa atin pong J. Blue Batulao Sanctuary at sa Iba Zambales. Tama ba? So, ayan po. Ay, Batulao lang pala. So, sa Batulao lang po. Ayan, so, nagtatayo na po tayo ng sanctuary natin or ng church sa Batulao, Batangas. Kaya po yung proceeds nito, doon po mapupunta. Ayan po, meron po tayong mga, ayan, nakapaghukay na po sila doon, naglalagay na po ng mga pagbubuhusan po ng mga poste. Ayan po, so kaya po we're encouraging na yung mga hindi pa po nakakakuha ng tickets, may available pa po tayong tickets. It's only 300 pesos. Huwag niyo pong isipin na gagastos kayo. Pero ang isipin po natin, as we buy that ticket, we are being part of the sanctuary po natin sa J. Blue Batulao, Batangas. Ayan po. So sa mga hindi pa po nakakapag-remit ng payments, pwede niyo po akong lapitan mamaya after ng service para po makuha po natin yung mga payments. At yun sa mga may tickets pa po, we're aiming na ma-sold out po natin ito. Amen? So ayan po, every Mondays po natin, 7 p.m., Speak Live sa ating pong Jesus Be Lifted Up Church page. Diyan po natin nakikita yung mga testimonies ng mga kapatid natin sa Panginoon kung paano po ni Lord binago ang bawat isa. So kung nais mo po na mag-share din, na maibahagi how the Lord transform your lives, pwede nyo pong i-approach si Sister Mai or si Brother Henrik para po ma-set po yung recording po ninyo. Ayan, so every Mondays po yan. Next, ang ating pong Tinig ng Pag-asa every Tuesdays and Thursdays ng 7 p.m. Dito naman po natin maririnig yung mga teachings or mga katuruan po ng ating mga pastors regarding po sa mga theme natin per month na ibinababa po ni Lord through Bishop. So, ayan po, Tinig ng Pag-asa sa atin din pong Jesus Be Lifted Up Church page. Yan, makikita po natin doon. And ang atin pong mga, ayan po, prayer meetings po natin every Friday. Again, we're encouraging everyone. Alam niyo po ba nung Friday, tatlo lang po kami, ni Ate Len, ni Pastor Dong, tsaka po ako. Pero alam niyo po, kakaiba po yung presensya ni Lord noon. Di ba, Ate Len? Talaga pong at yun nga po, may binigay din pong vision si Lord sa akin habang nagpe-pray po kami and we prayed for it. At alam niyo po ba, nakakatuwa kasi po kahapon, as I was browsing po, doon sa Facebook, yung isa pong sinusundan kong prophet na taga-Australia, alam niyo po ba confirmation, yung nakita ko pong vision nung Friday,
na-confirm po dun sa prophetic word na ni-release niya kahapon. Kaya po, yung puso ko po tuwang-tuwa na sabi ko nga, Lord, talagang you are about to do this. So, kaya po we're encouraging everyone kasi alam niyo po ba sa prayer gatherings po natin, God can reveal mysteries, God can reveal visions, God can heal sick people, God can do miracles. Kaya po wag po nating baliwalain ang prayer gatherings. Kasi po sabi nga, if there are 2 or 3 gathered in His name, He is in the midst of them. Kaya po, we're encouraging everyone, every Friday po, 7 p.m., yun nga po, come and join us as we pray and yun nga po, intercede in our nation, in our land, sa ating pong mga president, sa mga tsaka po sa ating mga government officials at kung ano pa po yung i-reveal ni Lord, we will pray for them po. We are praying for them. So, dito po yun sa church every Fridays ng 7 p.m. And ang ating po spiritual leaders and workers, feeding and training po, ayan, ginagana po ito sa Zoom. Every Tuesdays ng 8 p.m. Ayan po, join us kasi kasama po natin dito ang Mindoro, Alaminos, ang Batangas, Zambales, Pangasinan, yung mga ano po natin, buong J Blue leaders and pastors po kasama po natin dito, workers. Kaya po, join us. Ayan po, every Tuesdays po yan via Zoom ng 8 p.m. And, yan po, mga discipleship trainings po natin. By age po ito, by age bracket. Bakit po? Kasi lahat po tayo prepare ni Lord. Kaya po kailangan, let's be part of it. Amen? Ayan po. So sa kids po, ages 3 to 12, si Sister Clyde po ang nagli-lead sa mga kids natin. Sa youth naman po, si Brother Neil, ages 13 to 21. Sa young adult naman po, ages 22 to 30, si Brother Shalem and Sister Iyay. Sa adult women, si Sister Arlene po, ages 31 to 50. And adult men, si Brother Rio, ages 31 to 50 din po. At ang ating pong senior adult, si Rev Stella po, ages 51 and up. Ayan, so meron din po tayong mga online gatherings prayer. So, ayan po, you can join sa mga tatay po, Monday to Saturday, 4 a.m. Mothers naman po, Monday to Saturday, 5 a.m. At sa mga pastors po natin, Monday to Friday, 5 a.m. So, don't forget to like, follow, subscribe our Jesus Be Lifted Up Church and our YouTube, JBLU Church, para po ma-notify tayo sa mga announcements po natin or may mga bago po tayong uploads ng mga videos, mga teachings. So, ayan po. And we're encouraging you rin po na i-share po ito sa inyong mga relatives, sa inyo pong mga kaibigan, para po marinig din po nila ang salita ng Diyos. Amen? So, I believe lahat po tayo ay pinagpala this morning, kaya po tayo po lahat ay tumayo at tunay nga po na sa ating Diyos lamang lahat ng pagsamba, papuri at pasasalamat. Okay, bago po tayo mag-closing prayer, may request po sila, ang ating pong mga first-timers, no? Sila po yata ay palakad na. Yan, sige. Punta po kayo dito. Si Aisa, Yahala, tsaka pag-pray po namin kayo. Tsaka si Deborah. Munting regalo sa inyo. Bagong tipan. Praise the Lord. Bali, sino ang paalis na siya? Ikaw, saan ang punta mo? Sa Qatar. Sige po, i-stretch natin ang ating mga kamay sa Kanya. Maging bahagi po tayo sa Kanya pong pag-alis. Hallelujah. Oh, praise Thy name, O God. Ama namin Diyos, salamat po sa kabanalan mo, sa kapangyarihan mo, sa kabutihan mo, sa pag-ibig nyo, sa bawat sa amin. Salamat sapagkat sinabi nyo, kung may 2-3 na nag-a-agree sa panalangin, ito po, Panginoon, ay sasagutin nyo. Lord, higit kami sa 2, higit kami sa 3. Nagkakaisa kami, Panginoon, sa prayer request ni Sister Aisa na dinala nyo
sa lugar na ito upang marinig ang inyong kapangyarihan, ang inyong salita, O Diyos. Father God, sa kanya pong pagtungong Qatar, kayo po nakakabatid ng tunay na layunin, Panginoon, ng kanyang puso, ang desire niya na una sa lahat ay mapaglingkuran ng kanyang pamilya, Panginoon. Father, we pray, Lord, for your divine protection and guidance upon her, O God. Lord, ngayon pa lamang po, Panginoon, dinideklara na namin ang employer na pupuntahan niya, Father God. Lord, kayo po ang siyang manguna sa kanya. Hayaan niyo po ang pabor na nanggagaling sa inyo ay bigay niyo kay Sister Aiza, O God. Hayaan niyo, Lord, na inyong pagsama, Panginoon, ay kanya pong maranasan habang siya ay nandun sa Qatar. Ang kanya pong sasakay aeroplano, Lord, padala niyo mga anghel niyo na magbabantay, Panginoon, mag-iingat, hahawiin ang airwaves, O God, ang air, Lord, hallelujah, upang ang aeroplanong yun ay makarating ng maayos sa lugar ng Qatar. Lord, salamat sapagkat wala pong imposible sa inyo. Ang lahat ng bagay, Panginoon, sa inyo, O God, ay may pagkakatiwala namin, maging ang kanyang pamilya na iiwanan. Father, we pray, O Lord, hallelujah, na kayo po ang naroon, Panginoon, na manguna sa kanyang pamilya. Na bagamat siya po ay lalayo physically, bind them with your love that cannot be broken, O God. Hayaan nyo ng pag-ibig nyo ang siyang naroon, Panginoon, manguna sa kanila, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O God. At hayaan nyo po, Panginoon, na habang si Aiza ay nasa Qatar, maranasan niya ang pagsama nyo. Maranasan niya ang katotohanan na pangako nyo na hindi nyo siya iiwan, hindi nyo siya pababayaan. Maraming po salamat, pinagkakatiwala po namin ang kanya pong pag-alis, Panginoon. Let your will be done, O God. Ang kalooban nyo ang siyang mangyari at maganap sa kanyang buhay. Salamat ng marami, maging kay Deborah, Panginoon. Salamat sa kanyang buhay. Father, I pray, O Lord, continue to bless her also, O God, ang kanyang pamilya. Hayaan niyo po na makilala kanila sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan. Uhawin niyo sila sa inyong salita at muli po ibalik niyo ang kanilang mga panyapak sa lugar na ito upang patuloy kanilang maranasan, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Salamat na maraming pinagkakatiwala namin sila sa inyo at ang lahat pong ito ay aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Balik natin sa ating Panginoon ang lahat ng papuri, pasalamat at kalwalhati. God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Hallelujah, Lord Jesus. Lord, Ama namin banal, sa pangalan namin Panginoong Isus, maging sa Espiritu Santo, Lord, maraming salamat sa araw na ito na kami ugat ay napuspos mo sa iyong banal na salita, Lord. Lord, salamat sa iyong salita na Lord, ang salita mo ay maggagabay sa amin sa araw-araw, Lord. Ang salita namin narinig ay gagawin namin sa araw-araw, gawain namin, O God, na kami ay sumunod sa iyong lahat na narinig namin sa iyo, O Lord. Lord, salamat sa anak mo na ginamit, O Lord. Lord, ibalik mo ang kalakasan na nawala sa kanya at bigyan mo pa ng wisdom, understanding, O God, at talino, O God, upang sa ganun, O God, may hayag niya ang salita mo sa amin, O Lord. Salamat, O God, maging sa pag-uwi namin sa aming tahanan, O Lord. Ang pag-iingat mo sa amin, O God, ay nariyan. Maranasan namin, O God, na kami ay uwi sa aming tahanan, na kami ay ligtas, Lord. Maraming salamat at kami babalik sa iyong sambahan, O Lord, na ihayag namin
namin, O God, ang nagawa mo sa amin, O Lord. Salamat sa mga biyaya na pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw, O Lord. Maging ang kalakasan namin, O Lord, salamat sa kaligtasan na pinagkaloob mo sa araw na ito. Lord, binabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Deserve the highest praise. We can't give you more. We give you our praise. That's what you came here for. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin,